Malaki na. Para medyo intense. Intense tayo, sir. Tara. Magaling po na. Tayo. Ayaw nila sa OG. OG. Kaya. Ito ba sa'yo? Ito ba ito? Gusto na bibig kanina. Sabi ko, konti lang kayo.
ba? Paano kaya? Free lang yan. Free. Kung si Alex ko ba yan? Free sa atin. Ganda niya Alex. Free sa atin. Pay sa kanya. Paano kayo dalawa? Paano kayo? Auto pala, isang oras pa tayo. Dahil nag-day off yung mga tapos ang dami nila sa Monday, Tuesday. 44. 478. Dapat na-medala na sa 8. Wala.